Tatlong piraso mga idol. Yan o. Tatlong piraso. Yan. Doon yung isa. Yan o. Ayos. Tatlong piraso. Yan. Yan o. Nandun pa yung isa. Yan o. Yan o. Dalawang piraso. Dalawang piraso na naman. Dalawang piraso na naman. Ayos. Wala pa tayong nahuli na ano. Isa lang yung ano naman. Lahat, dalawa, tsaka tatlo. Bawat trap. Ayos na naman. Ano? May pangbigas na naman. Ayos. Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Magpapandaw tayo ngayon ng ano, 14 pirasong trap. Dito sa tapat lang ng kubo natin. 14 yung lang ano, nalatag natin. Yun yung isa oh. Hindi natin nalatag kasi sakto lang yung pain natin. Maano naman mga idol, makulimlim na naman oh. Baka mamaya umulan, hindi tayo makapagpatuloy sa pag-video. So yun mga idol, salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking munting channel. Salamat sa 1K subscriber mga idol. Naka 1,078 na tayo. Sana patuloy nyo pa akong suportahan mga idol. Dito meron tayong papandawin dito, isa. Sana may huli. So shoutout sa inyong lahat mga idol. Balik kahapon, nakapag-harvest tayo kahapon. Hindi tayo nakapag-vlog. So meron mga idol oh. Dalawang piraso. Ay tatlo pala. Tatlong piraso. Mga idol oh, tatlong piraso. Tatlong piraso mga idol. Unang trap natin, unang pandaw. Sana makadali pa. Bali may kasabay kanina ako sa paglatag. May huli siya kanina, medyo malalaki na rin yung ano. Huli niya kanina. Bali tapos na siya nagpandaw. Sana certain tayo ngayon. Ang dami ng pinaglatagan dito kanina. Tsaka kahapon. Sana certain pa rin tayo kahit marami ng pinaglatagan. Meron tayo dito isang trap. Sana may huli. Wala nang pain. Sana may malaki. Tatlong piraso mga idol. Yan o. Tatlong piraso. Yan. Doon yung isa. Yan o. Ayos. Tatlong piraso. Yan. Ang laki ng nasa loob. Ayos. Napakaswerte. Ayos, tatlong piraso. Tatlong sunod-sunod na. Dalawang sunod-sunod na tatlong piraso. Thank you Lord. Napakaswerte. Napakaswerte natin ngayon. Wag lang sana umulan no. Medyo na maulan na. Huwag sana tumuloy para maganda yung pa-video natin. Yan, naulan na. Sayang.
Buti na lang huminto yung ulan mga idol. Dito may trap tayo na papandawin. Meron kagad ako nakita sa taas oh. Ilan piraso kaya? Ayan oh. Nandun pa yung isa. Dalawang piraso. Ayos na rin to. Ayos na rin. Dalawang piraso na naman. Umuulan na naman mga idol. Meron tayong trap dito. Ilang piraso kaya to? Ayan. Dalawang piraso. Ayos na rin. Ano, naulan na. Dito mga idol, meron tayo. Wala nang pain. Meron dalawa. Ayos. Tigda dalawa yung huli natin. Dalawa, tatlo. Naulan na. Andun po, meron pa tayo isa dun. Bali, pang 5 pa lang to. Ipandaw natin. 5 trap pa lang to mga idol. Ito mga idol yung pang-6 natin. Sana may huli. Ilang piraso kaya to? 2 piraso na naman, no? Yan, no? Napakaswerte. Napakaswerte ko talaga sa spot na to. Ayos. Yan, no? Mga good size na yan. Napakaswerte ko talaga may doon sa spot na to. Dating spot pa rin natin to. 8 piraso pa yung papandami natin may doon. Ayos. Lahat may huli. 2, 3 yung ano laman. Ayos. Swerte. Tigda 2, 3. Sa 6 na trap pa lang, ano na? Sa 6 na trap pa lang, mahigit na 10 yung huli natin. Sana magtuloy-tuloy to hanggang doon may sa 8 piraso. Ito may mga laman lahat. Sige may dun, kumain na lang. Sana wag lumakas yung ano ulan para pag video tayo. Ito may dun, meron tayo papandawin dito. Sana may huli. May gumagalaw sa loob mga idol. Ubos na rin na, ano, yung pain. Ubos yung pain, baka malaki to. Dalawang piraso siguro. 2 piraso na naman. 2 piraso na naman. Ayos. Wala pa tayong nahuli na ano. Isa lang yung ano laman. Lahat 2 tsaka 3. Bawat trap. Napakaswerte. Sana magtuloy-tuloy. Doon lang yung kubo natin. Tapat lang tayo. Dito lang tayo naglatag sa pasapa tsaka papunta dito sa ano, gilid. Mali ito. Meron, no? Ilang piraso kaya?
Parang dalawa na naman. Dalawa siguro kasi ubos na yung kain. Dalawang piraso nga. Yun o, dalawang piraso. Yun o, dalawang piraso. Yes. Napakaserte. Punta pa tayo dun. Mali, 6 na trap pa yung papanduin natin. Dito banda may idol, meron tayo. Meron, no? May nakita ako. Ilang piraso kaya? Isang piraso siguro. Meron pang isdang ano? Ay, tatlo. Dalawa yung ano. Alagad. Tsaka may isda. Libre pamain. Pang ulam na naman. Pang ulam yung iba. Tsaka good size na rin, no? Medyo malabo nga lang ang camera. Ayos na rin. Dito mga idol, meron tayo dito. Pandawin. Wala nang pain. May huli rin, no? Isang piraso. Good size. Yan, no? Good size na rin. Yes. Bali, 4 na trap na lang yung papandawin natin. May pain. Wala siguro to. Ano lang, mga pang ulam lang. 3 pirasong pang ulam. Hindi naman yun, meron tayo papandawin. Yan o. May huli kaya? Meron, alagad din, pangulam. Nandun lang ano? Nandun lang banda yung ano? Nandun lang banda yung ano, alimango, wala dito. Puro ano dito. Alagad. Mga pangulam. Baka nandito sa loob. Mga limango ngayon. Dito meron tayo isa. No. Nandito nga sila sa loob, wala sila dun sa gilid. 2 piraso. Bali, isang trap na lang yung ano, papandawin natin. Dito sa loob yung ano, isa. Sana makita agad natin. Bali, isang trap na lang yung papandawin natin. Sana may huli. Medyo minamalas pa naman ako pag last trap. Hindi nakakahuli. Sana meron ngayon. Meron nga. 2 piraso. Yan o. Dalawang piraso. Sige mga idol, mamaya na lang. Kasi magbibit-bit pa ako ng ano, mga trap. May hirapan tayo na may hawak tayong ano, cellphone.
Update ko na lang kayo mamaya dun sa ano, kubo. Bilangin natin kung ilang piraso yung nadali natin ano, halimango. Baka nasa 20 piraso siguro. Ito na kayo mamaya. Yan mga idol, bali katatapos ko lang ano, magpandaw. Kararating ko lang dito sa kubo. Bali 23 piraso pa lang yung ano, halimaw natin. Yan na, tatlo. Dalawa. Walong piraso. Dalawa. 12 ay po 10. Ito dalawa din. 12. Ito dalawa din oh. Katorse. Ito dalawa din. 16. Dalawa din. 20. Ito isa. Meron din tayo isa. 21. Ito isa. 22. Hindi ko pala nasali ito kanina, yung dalawa. 24 piraso yung ano, halimango natin. Tsaka yung alagad ano, pang ulam. 3, 5. 6, 7. Ito yung ano, pang ulam. Ayos, jackpot. Ay mamaya ko na ipakita pag tapos ko na natalian lahat. Pag nalagay ko na dito sa ano. Pag nalagay ko na dito, pakita ko mamaya. Update ko na lang kayo mamaya, my idol. Stay tuned lang, my idol. My idol, tapos ko na natalian lahat. Iwan ko kung ilang piraso yung natali ko. Pero sobrang dami nito. Jackpot na naman. Ayos na naman. Ano? May pangbigas na naman. Ayos. May pangbigas na, may pangulam pa. Yung pangulam natin, oh, may higit 1 kilo. Ang dami, oh. May higit 1 kilo yan. Iwan ko kung ilang piraso to. Ang dami. Masarap to gataan.
So yan mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat po sa panonood. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa aking mga munting vlog. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan mga idol, kasi kaano na tayo, naka 3,000 watch hour mahigit. Sana makamit na natin yung 4,000 watch hour para makapag-apply na tayo. Salamat pala sa lahat ng mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel, tsaka sa mga solid na taga-suporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito, nakadali na naman tayo pangbigas. Ayos na naman ang pangbigas nito. May pang-ulam pa. So ayun mga idol, God bless po sa inyong lahat. Kita-kits na lang po ulit sa next vlog natin. Ingat-ingat po kayo palagi.